Ikaw ba kumain ng isda ko? Ikaw? Ikaw ang kumain ng ulam ko? Magsabi ka ng totoo! Aminin mo! Ikaw ang kumain ng isda ko! Anong ulamin ko ngayon? Ha? Ikaw kaya ulamin ko? Tingnan ko nga, masarap ko! Ha? Kagat ko nga, kagat! Kap! Ikaw kaya ulamin ko? Ha? Tingnan! Ba't ka naubos-ubos mo yung ulam ko? Ulam ko yung kinain mo! Wala! May dupot ka na nga, kukunin mo pa yung ulam ko! Ha, Lucian? You're so bad, dog! Kayo! Did you understand? Ha? You're a bad dog, man! You're a bad dog!